Hello guys! So welcome to my channel. So ngayon is mag-unboxing tayo ng product from Herbalife. So i-open ko kung ano yung mga napamili ko or na-purchase ko sa Herbalife na ito. So let us see guys! Hello guys! So ngayon, i-open na natin yung box. Unboxing tayo ngayon. So, see? Ano nga ba ang laman ng product na ito? Okay, so from Herbalife, nag-order ako para lang maintain yung aking weight challenge. Puro scotch tape. Wow! So, mayroong free na bag from Herbalife. Kasi parang pag naka 50 points ka is merong free na ibibigay silang bag sa iyo. So, ito yun. Meaning, free ng Herbalife. Wow, meron din free na tumbler. So, ito yung bag. Breakfast set. Kasi siya, isang breakfast set. Okay. Ito, protein. Personalized protein. Ito yung mga shake, iba't ibang flavor, dulce de leche. Cookies and cream. French vanilla. Herbal aloe. Mandarin flavor. Apple chamomile. Tsaka yung original flavor. Meron din ibinigay na free na kutsay, measuring. So, ito guys, Herbalife shake. Okay, so here, plastic vanilla, and with protein. So, yung free niya. Tsaka ito na. So, ito ang free niya. Hey guys!